adlaw mga kakigol. Gusto mo diha sa tanan nato mga igsoon nga ato mga kakigol. Salamat sa pag-subscribe ninyo, follow o sa pag-share ninyo sa ato mga ipambuhat ng mga video. Salamat kayo. Thank you kayo sa Happy Bar Maluma Kulunta Manok Madawi mausa sa mga sponsor nato sa ato ang mga ipanghatag ng mga charity sa ato mga igsoon. Thank you kayo. Nga sa tanan nato mga igsoon padung nimi sa Ubay at kami sa Tapon Ubay Bohol. Murag birthday ni sa nag-invite na mo sa iyang papa o iyabang mama basta ato mi show kita lang taron ninyo karong gabi mga kakigol kay basi mag-live agad ra ko sa ako ang anak si Albi kaniya bang i-live ang ating show ha kaya atong drama ron patunghanga ko dai lahi sa bagong haon sige mo kita bagong haon karon patunghanga ko dai katinggaan ang mga drama ni Gilly Vilmar ha kasi ato i-live salamat kay mga kakigol ha kung ako i-share taw ninyo ang ato ang mga video mga kakigol nga follow mo niya like pag yun no ha thank you kayo salamat kayo mga kakigol abot mo sa among kanon diri sa Ubay Bohol City Bayabas nga kakigol so nag-show dito mga anak Stinger. si kakigol Oy, mayong hapon ninyo mga katigol, no? Di ano sabi sa barangay Bayabas, Ubay Bohol. Ano na sabi sa araw paglingaw sa mga tao. Hindi kanina. May dalaga perte yung siksiha nabasa iyang lawas o iyang bra Kililit na ko siya sa kusina ay pastilan nagkagu Sa ikaw, pinaidadin mo, ikaw 72. Iingman mo nga, anong buhin palagi mo? Apa sa bundong di ba? O niya, Sakto yun kunin mo? siguro may ingala, wag kayo mo makaani-ani, makaila-ani yung Gilly Vilmar, ay butaksan imong system rin. Ay paila, tika. Usapon ni siya kakagawad sa Subang Dako, Mandawi City, pagkaka nito may ingala. Usa kakagawad sa ilaha, pero ang meaning siyang pagkakagawad, dili kunjihal. Ang meaning siyang pagkakagawad, Davao Gatuan. Allah! Mga ikala! Sir Said kay si Juliet, kagawad sa nila sa cute parto. Hindi mo mata, ay bawal ito si Timmy, abad. Ay, kagawad ka. Nawa na sa pisya tawag ka kagawad na sila. Sa Deko. Itawag rin siya nga ito, kagtot. Ang sunod kagtot. Kagawad, kaputot. Pero karoon na ikalawa na ni siya tawag kagawad ng Tagaw Gatuan. Gitawag na ni siya Tagwang. Kasi kagwang. Kagawad Tiguang. Wala! Ibalin si Juliet pagkakala. Ano yung mali? Bika sa kagtot. Oo. Ibalin siya sa SK. Uy, nabata ko. SK. Sa gumingang kabataan. SK. Kung sa namingin anak. Suka kalibang. Tingnan, huwag kayo magkailani ni Gilly Vilmar. Apil diyan sa siya sa mga drama ni Liban. Kung inumdong mo, panamati mo ng drama nga, kung ako ang sa niyo, naminaw mo anak. Uy, siya mo yung minanaganag role, di ha? Ang iyang role, puros ko na iin, ang katapusan na si Kata. Siya mo na, sumapil sa Litigban. Ayan na. Siya mo na, sumapil sa Amahan. Giga. Siya mo na, sumapil sa Apuhan. Patika. Siya mo na, sumapil sa Kawatan. Tinora. Usay siya mo na, sumapil sa Tulisan. Ay siguro kaumanis ka tulis, sino'y tiban nagsuwag sa isang drama. Kung namating na drama sa stress na daon para mga tuong na matana, kaya naminaw ka nakaturo mga waitong patupa, siya'y nasuwag ka na. Ang title na Singot sa Lubot. Siya may liman, siya bigla sa papel ni Kikwa. Ang iyang apelido, Kikol.
Ang iyang lining-lining si Lubot Kunot. May galit sa katulog sa masipag. Pakpak. Si Mister! Kigol! Sulti na, may gawat sila, oh. Suko ka? Suko ba? Lagord ka? Lagord ba? Luod ka? Luod ba? Luod ba kayong naon? Sabi niyo may